airplane, no? May ticket entrance. Ticket entrance. St. Catherine Docks. Dala ng tao. Connection to sa ano, connected doon sa London Bridge. Yung ilog. See inside. Oh, doon muna, dito muna tayo sa taas. See inside. Hindi ko naman sa taas mo. Dito muna tayo. Tutulog sila para Grabe. Maganda. Picture din ano? Makita yung gitna o dito banda sa kalbila.
Tower. Tower. Pwede naman bumalik dito sa magano lang. Di ba nag-e? Pwede kumain dito magkano sa mga kainan. Okay. He's trying to pull that egg. Cruise ship pala yun. Kakain kaso lang marami. Ano kaya menu nila dito? Five Guys. Here, Five Guys. Yes.